Ilang minuto ba mag-boil ang isang electric kettle? 5 minutes? 7 minutes? 9 minutes? Mabilis nga ba? Sabay-sabay nating lahat alamin yan. Kumusta mga masters? Welcome again sa aking YouTube channel. In this video, aalamin natin kung totoo ba ang rapid boiling sa electric kettle. Excited na ba kayo? The truth reveal pagkatapos ng intro. So, testing na natin.
Ano sa tingin niyo mga masters? Matagal ba? O mabilis? Comment nyo naman. Reminder lang mga masters, hindi lahat ng electric kettle ay pare-pareho ng boiling time. Okay? Remember, this video is representation lang to give you some ideas and clues kung gaano ba kabilis o katagal mag-boil ang isang electric kettle. Pero syempre, depende pa rin yan sa capacity, power wattage, at klase ng heating element. Dahil merong coil type at flat type na unit. Ikaw, gaano ba kabilis mag-boil ang electric kettle mo? Antayin ko comment mo. That's it for my video mga masters. Nagustuhan mo ba ang video na to? May natutunan ka ba sa video na ginawa ko? Kung meron man, baka pwede mo naman ako bigyan ng malaking thumbs up. At subscribe mo na rin ang YouTube channel na to para patuloy pa rin ako makagawa ng mga informative videos para sa inyo. Hanggang sa susunod na mga informative videos mga masters. Always stay safe. God bless. From the top, let's go!